Maano ako ba kasi mag-message yun sila guys, kakapal ng mukha. Parang, uy, kilala mo ba yung asawa mo? Guys, it is late na. Nako, ngayon pa ako nakabalik pag-vlog. Uy, late na gid kaayo guys, no? Sobraan ka late na jud. Wala na jud tani guys. Nanghugas na ko guys, tapos na kaming kumain. Hindi, nakalimutan kong mag-vlog. Adoy. Kalimutan ko kasi nag-ano lang kami ni Tami, nanonood kami ng tawag nun yung pangginoo ba? Chillax dito sa bahay. Hi guys. So, ngayon, gawa lang ako ng salad kasi request ni Tami na salad. Paggawa siya ng arugula. So, kaya gumawa din ako ng piniritong saging. Masarap siya guys. Sarap. Nilagyan ko ng flour. At yaon. Itong ating salad. I have to look also sa refrigerator kung anong pwedeng dalhin ni Mr. bukas. Baka gusto niya ng chicken. I think meron akong manok na nag-grill na last year. And nilagay ko sa freezer. Pero tignan ko muna siya guys. Baka wala na ba. Yan. Ang dami namin pagkain sa ref. Thank you Lord talaga. Nag-usap kami ni Mr. ba kahapon. Kahapon ba yun? After naming nag-double date. So, nag-usap kami guys tungkol sa, sabi pa niya sa akin, mas alam daw niya na mas gusto ko daw sa Pilipinas titira. Kung mawala na daw siya, sa Pilipinas daw ako titira. Pero sabi ko sa kanya na, I like naman din dito, sabi ko. Gusto ko naman din dito na sa US. Pero gusto ko din sa Pilipinas. Pero hindi ibig sabihin na dito ako fully titira. Ano lang ba? Parang pa ganun-ganun lang. Hindi natin alam na nandun na tayo sa langit. Plano-plano pa tayo, di ba? So, kaya sabi ko sa kanya, kung anong ng Panginoon, kasi gusto ko rin kasi dito din. I like this house, guys. Kahit sobrang laki niya, malaki. Pero sinabi ko sa kanya na, kung mawawala ako, kasi maedad na si Mr. Kung ako yung mauna ba? Sabi ko sa kanya, kung mauna ako, and then, ikaw na lang isa. Kasi maedad na siya, guys. So, sabi ko, yung edad mo is, alam natin na may time talaga na hindi ka pwedeng, alam nyo na, magliwaliw or maglinis or kahit ano trabaho, ganun. Sabi ko na ibenta mo yung bahay and then mag-apartment, less hassle ba? Sabi ko sa kanya. Kung ako yung mauna, sabi ko sa kanya. And then sabi niya sa akin, kung siya daw din mawala, ako daw, wala man siyang gusto lang niya kung asan daw ako masaya. Sa Pilipinas daw, na-notice niya sa Pilipinas. Sabi ko nandito man din yung puso ko. Pero, hindi kasi din natin alam ang panahon. Ang daming tumatawag, narinig ninyo, ang daming tumatawag sa Facebook. Sa Facebook namin ni Tami, dalawa yung Mary Ann and Tami. Ang daming tumatawag, mga walang hiyang babae. Hindi ko alam guys, ang daming tumatawag. At saka disturbo kasi alam nyo na akala nila na yung asawa ko yung ng cellphone, may-ari ng Facebook. Yung iba mag-message, maano ako ba kasi mag-message yun sila guys, kakapal ng mukha. Parang, uy, kilala mo ba yung asawa mo? Mga manira.
para hindi ko naman sila kilala pero naninira ng marriage. Yung mga ibang Pilipino talaga parang nakakahiya. Manira, mag-message and then sabihin na, "Hi Tommy." Akala nila si Tommy yung may hawak ng Facebook. Hindi naman. So, "Hi Tommy, kilala mo ba yung asawa mo? Hindi mo yan kilala. Ang dami yung ano. Sino kaya ito? Kilala ba ako nito? Ano bang sekreto na hindi ko nasabi kay Tommy?" Guys, delikado talaga ibang Pinoy. Yung magdala-dala ka ng American doon, asawa mo. Delikado. Kasi pwede kang siraan. Kung uto-uto naman yung partner mo, ay masira jud yung marriage. Lalo na yung kung apa mo uto-uto and then walang yung parang hindi okay, ay yun yung kalabasan. Tanungin ko lang si Tommy kung anong klaseng cheese gusto niya. Balls? You have to give them a new email account. They have important information. This cat. Tulog na daw kami guys kasi bukas maaga si Mister and dalhin ko itong mga alaga ko sa bedroom para hindi si Tommy guluhin kasi mahilig manggulo itong mga alaga ko. At ano pa ba? So, yun. Tignan nyo, naghihintay oh. They're waiting for Dada's night freebies. Yeah. So, kaya good night, love. I love you. So, what can I do in the morning? Hi guys, good morning. So, yung asawa ko nag-request na naman na pakainin yung mga ibon. So, after kong nagkape, tara, pakain tayo ng mga ibon. And then, magtapon din ako ng basura mamaya. Kasi, tinglabay na sa basura, guys. Daghan kay basura si Inday Miri Andere nagtapok. Hi, baby dog. Hi, baby. Mama's gonna feed the birdies. Come on, let's go feed the birdies. Ay, ang saya ng ibon. Ang saya-saya ng ibon, ala Ice. Ice. Roxy. Probably there is a ticks in here, huh? The deer are not allowed to come here. They're not allowed. This is not for you. This is for the birdies. Yeah. This is for the birdies, love. Move. Yun guys, kailangan ko lang talaga. And then, mag-isip din ako guys kung ano yung gagawin ko ngayong araw. Ay, Ronky, wait. Aduy. Aduy. Mama have to check on you. You like to go over there. And maybe there you have a deer tick. It's not good. Okay, let Mama check. You see? Check. Touchy. Right here. I have to check you. Check you first. Okay. If there is a thing. Oh. Hold on. Let me see. Hold on. Let Mama check. Misty. Roxy, aduy. On. This ugly bone. Ugly bone. Ito sa inyo. Misty, you don't have a choice.
I know you don't like it much. But, anyway guys. Ang dami kasing guys, deer. Palaging pumapasok dito sa aming fence to eat the bird food. And then, paminsan, makita ko ang daming tae. Yung mga parang tae ng kambing. Yung tae ng deer, yung usa is para siyang kambing. Mura yun siyang kambing guys. Mura yun siyang tae sa mga kanding. Lingin-lingin. Daghan kayo. Ay guys, hindi ako makatulog. Bumangon ako at lumabas kasi. So, kaya yun, lumabas ako ng bahay guys. Pinalabas ko yung aso. Gustong magpupo kasi. At yun, ako lang dito mag-isa. Wala po tayo ditong kasama. Tayo lang mag-isa.